Alright, so update tayo ng NLEX SLEX connector. Papunta naman tayo sa may Solis, guys. Ayan. Sir, mula dito sa Santa Cruz, Leonor Rivera Street. Ayan. So yan, nilagyan na nila ng barikada dito. So ito na po yung Leonor Rivera Street. Ayan. Kaliwa tayo. Kaliwa tayo. Ayun, may steel box girder na pala dun, oh. Sa may lampas ng Blooming Treat. Yan. So dito tayo sa Old Antipolo Street. Baybayin natin to, guys, para ma-check na rin yung mga kaganapan. So ayan, may napansin akong steel box girder dito, guys. Ayan, oh. Na-transfer na rin dito. Kasi sa kabila yan eh. Ayan, oh. Yan, hindi na makita. Transfer na para lumuwag dun sa may Blooming Treat banda. So approaching tayo ng Blooming Treat station ng LRT1, guys. So yan na po yung ano ng proyekto. Ilipin natin uli sa Abad Santos at saka sa may Solis. Yan, dito tayo sa may ilalim ng Blooming Treat Station. At tayo mag-u-turn. Pwede rin tayo dito. Dito lang tayo. Okay? Yan, oh. So dito tayo sa Tomas Mapua Street ng Santa Cruz, Maynila. So ayan, unti-unti na tinatanggal yung scaffolding, guys, yo. Ayan, at may equipment rin dito. So yun na po yung Blooming Treat. So ang ginagawa ngayon nila yung sa Sherkey na lang, kasi ito kaka-install lang ng mga girder, guys, eh. Ayan. Okay. So maganda na po tingnan dito sa side na to. Ayan, mayroong dun, oh. Gumagawa sa may Sherkey. Ayan, ginagawa nila ngayon sa gilid. Nandun pa yung mga steel box girder, oh. Ayan, maganda makuha na yan once na mag-install na sila. So dito naman ay ginagawang proyektong drainage. So yun yung steel box girder. Pinuntarahan na nila. Ayan, may pintura na. Ibig sabihin, okay na yan. Ayan, so papunta tayo sa Abad Santos uli. Abad Santos. Alright. So kanan tayo. Oh, walang sasakyan. So ayan, no. Ayan, tanggal na scaffolding.
dito na tayo sa Antipolo Street Corner, Abat Santos. So ayan. So naantay na lang yan para malagyan ng girder. Oh. Dun sa kabila, isa. Mga tatlo dito para makatawid na yung project. Tatlong span. 4, 5. So 5 span na lang guys. So yun, tinanggal na yung river cage dun. Oh. Ayan, ba't kaya mayroon dun? Ano kaya gagawin dun sa kabilang side? Ayan ang dapat natin itanong pala. Naglagay siya ng poste. Okay, sige, proceed tayo. Solis. Next time, tanong natin yung na yun. Tapos yung brake to. Kunti na lang talaga. Wala dito ason. Sunod, update natin dito ason to Santa Mesa naman. Isa-isain rin natin yun. Okay. Medyo traffic. Ayan. So, nailinis na nila nito sa ilalim. Pier 70. Yan. Medyo in-adjust na po nila dito yung barrier. Niluwagan na nila. Kaya medyo magta-traffic dito. So ayan, dito na tayo sa may Solis. Ayan. Kahapon nag-update tayo dyan. So ayan kinigiba na rin dun. Okay, maraming salamat sa panonood. Please subscribe my channel, Rexcal TV. God bless us all. Ayan, Solis Station.